Mahigit 3,000 tourism workers sa Boracay ang target mabakunahan kontra COVID at may ulat on the spot si Ian Cruz. Ian Yes, Connie, dumating na nga dito sa Boracay si uh, Tourism Secretary Bernard Romulo Puyat gayon din ang uh, Deputy Implementer ng National Task Force against COVID-19 na si uh, Secretary Vince Dison para pangunahan yung uh, ceremonial vaccination sa mga tourism worker dito. At uh, sa inisyatibong ito, Connie, target nga na mabakunahan ang uh, tinatayang uh, 3,000 na tourism workers kung saan higit dalawang libo rito ay uh, nagtatrabaho sa mga hotel higit 300 sa mga restaurant 140 sa tourist uh, transport at halos 400 ang uh, tourism frontliners gaya ng mga katrabaho sa airport at uh, seaports din ng mga tour guide boatmen at iba pa ang mga mababakunahan ay inidentify ng Malay LGU PCCI Boracay at Boracay Foundation inaasahang nasa 500 tourism worker ang mababakunahan kada araw initial phase pa lamang ito Connie ng uh, tinatayang 40,000 na residente at workers. Sa ating uh, pagtatanong sa mga empleyado rito, marami pa nga ang hindi nababakunahan kaya magandang balita raw ang inisyatiba ng Department of Tourism at National Task Force against COVID-19. Pero may mga nabakunahan na rin ng mga residente, lalo na yung mga senior citizen at may comorbidity. Napansin naman natin, Connie, na kumpara ng uh, magsimulang tumanggap ng turista sa Boracay, mas mabilis na ang pagpasok ng mga turista sa Katiklan Airport. Sabi ni Ronald Rosellier mga has ang uh, manager ng Katiklan Airport, mas mabilis na kasi ang scanning device na ginagamit sa pagbasa ng QR code kumpara noon na tablet ang ginagamit. Nabatid na simula nitong uh, Hunyo, 10 hanggang 13 flight na kada araw ang nakakarating ng Katiklan, ang uh, tinatawag na gateway ng Boracay. Halos kalahati na ito ng nasa 26 to 30 flights noong uh, pre-pandemic uh, period. Sa ngayon nga, Connie, ay uh, kailangan pa rin ng RT-PCR test at uh, or uh, saliva test para makakuha ng uh, QR code papasok ito sa isla ng Boracay. Yan ang latest mula rito sa Boracay. Balik sa iyo, Connie. Maraming salamat, Ian Cruz.